Magandang hapon po sa mga kababayan ko sa siyudad ng Taguig. Ito po si Consel Darwin Ikay upang magbigay ng mga updates sa ating po mga kababayan sa ating po kinakaharap na krisis, itong COVID-19. Ang pamahalaan lungsod ng Taguig po ay patuloy na gumagawa ng paraan upang kayo ay matulungan. Ang pamahalaan lungsod ay narito upang tayo ay gabayan para sa pagpapatuloy ng enhanced community quarantine at ng protocol ng social distancing. Ang Sangguniang Panlungsod po sa pamumuno ni Vice Mayor Ricardo Ading Cruz ay nagpasa ng mga ilang ordinansa na naaangkop sa panahon ngayon ng COVID-19 crisis. Ito pong mga ordinansang ito ay amin pong ipinasa upang makatulong sa ating pong paglaban at pagsugpo sa ating krisis na hinaharap. Ang una pong ordinansa na naipasa po ng Sangguniang Panlungsod, yung Ordinance Number 11, na kung saan ang pamahalaan lungsod ng Taguig po ay itinataas across the board ang allowance po ng ating mga PNP, BFP at BJMP. Across the board po na increase na 1,000 para sa kanilang lahat dahil alam naman po natin na sila po ay ang ating mga frontliners. Sila po ang humaharap sa atin pong mga mamamayan na sumusuway at hindi sumusunod sa patakaran ng Enhanced Community Quarantine. Kaya minarapat po ng pamahalaan lungsod ng Taguig sa pamumuno ni Mayor Lino Cayetano na sila po ay bigyan ng karampatang pagtaas ng allowance. Yan po ay Ordinance Number 11, increasing the monthly allowances granted to officers and personnel of the Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, and Bureau of Jail Management and Penology stationed in or assigned to Taguig City, thereby amending Ordinance Number 28, Series of 2014, and all other related ordinances. Isa pong ordinansa na ipinasa ng Sangguniang Panlungsod. Ito rin ay naaayon sa naging pahayag ng Interagency Task Force ng Pamahalaang Nasyonal ay yung pong pagsusuot ng face mask. No. Ordinance Number 12, Series of 2020, an ordinance requiring the mandatory wearing of face masks by all persons in Taguig who go out in public during enhanced community quarantine. Ano ho ba ang sino-sino ho ba ang cover dito? Lahat ng tao na lalabas ng kanilang bahay ay kailangang merong suot na face mask. Ngayon, merong bang face mask na kailangan suot? Kailangan ba yan? Surgical mask? Kailangan ba yan? N95 mask? Hindi naman po. Ang ating po mga mask na pwedeng gamitin, surgical mask, cloth mask, katulad po dito, bandanas, o pwede hong gamitin yan, washable mask, yung pwede hong laban, N95 mask, at kung ano pa hong mask na maaaring gamitin. No. At yan po ay dapat nating suot kahit po saan lugar. Kahit po papasok tayo ng public place, ng private establishments, kailangan meron po tayong suot na face mask. Ngayon, nakapaloob din po sa provision ng ating batas, ang ating pong mga establishments, mga private buildings o private establishments, kailangan po na maglagay o magpaskil sa kanilang mga pinto na ang bawat papasok ay kailangan merong suot na face mask. Okay? Ngayon, maaari nilang hindi payagang pumasok ang sinuman na hindi nakasuot ng face mask. Kaya sa mga kababayan ko, napaka-importante po ngayon ng face mask. Bakit ho? Ito po ang paraan para naman kung ikaw ay biglang babahing, uubo, nakatakip ka. At kung meron man pong ibang babahing o uubo, meron kang face mask para ito naman po, ikaw ay maproteksyonan. At ano naman ho ang mga penalty na mangyayari kapag ikaw ay nahuli na hindi nakasuot ng face mask? Sa ilalim po ng batas, the offender shall attend community service or awareness campaigns on COVID-19 for at least 3 hours. 3 oras po na community quarantine. Or ikaw ay manonood ng palabas na kung saan ipapakita sa iyo
ang hinaharap nating krisis na COVID-19. Second offense, the offender shall be monitored and strictly be prohibited from leaving his or her residence during the remaining period of the enhanced community quarantine, except for an emergency medical situation or when in imminent danger. Hindi ka na po palalabasin ng bahay. Kaya sa mga kababayan ko, magsuot po tayo ng face mask, lalo na po yung mga lalabas at bibili ng mga essential goods. Yan po ang Ordinance Number 12, Series of 2020. Nagpasa rin po tayo ng isang ordinansa na naglalayon na maibigay ang impormasyon na importante sa ating pong City Health Office or sa ating ZSU. Ito po yung Ordinance Number 13, Series of 2020. Mandatory reporting of minimum relevant information and health events pertaining to coronavirus disease of 2019. Ano ho ba ang purpose nitong ordinansa na to? Ito ay para i-report or i-disclose ang lahat ng relevant minimum information for the purpose of contact tracing, precautionary and remedial measures, care and prevention of spread and possible cure of COVID-19. Okay, ano ba yung kailangang i-report? Ito yung mga nasa ilalim ng batas. Una, any travel to a foreign or local destination within the past 30 days. Pangalawa, any contact or sharing of a room or residence with an officially suspected, probable, or confirmed case of COVID-19, or a person known to have in contact with a person who has contacted a known COVID-19 positive person. Okay? Pangatlo, when officially classified as a confirmed case of COVID-19. Okay. Pang-apat, any common symptoms in the past 3 days of COVID-19 as prescribed by DOH. Panlima, when officially classified or considered as a suspected or probable case, even if asymptomatic, and the places that the individual had been to and person or persons whom he or she had close contact with. Napaka-importante po nun. Para po sa contact tracing, ha? Yun po ang mga impormasyon na kailangan banggitin natin. Pang-anim, when officially prescribed by a medical practitioner to undergo and or has undergone a COVID-19 test, even while awaiting result. Okay, kung ikaw ay pinag-test at nag-iintay ka pa ng resulta, kailangan ito ay iyong i-disclose o i-report na rin. Pangpito, when officially advised to undergo isolation or self-quarantine and proof of completion. Okay? Pangwalo, when previously tested positive for COVID-19 and the succeeding official test result that yielded negative, including period of hospitalization and discharge or self-quarantine as the case may be. Okay? At panghuli, such other relevant facts and circumstances for purposes stated in Section 2. Okay? Ito pong mga bagay na ito ang kailangan i-report. Hindi dapat itago. Dahil ito po yung napaka-importante sa contact tracing. Okay? Yun po yung mga dapat i-report. Ngayon, sa ilalim ng batas, sino ang dapat mag-disclose? Sino ang dapat mag-report? Okay. Una, yung tao mismo, the individual who has traveled abroad or locally within 30 days. Okay. Ikaw mismo, yung tao mismo na nag-travel abroad, kailangan i-disclose mo yan. Okay. Pangalawa, the individual who had been in contact with an officially suspected,
probable or confirmed case of COVID-19, or a person to have in contact with a person who has contacted COVID-19. Okay. Yung pong tao na kung ikaw ay nagkaroon ng close contact with a COVID-19 patient positive, kailangan i-disclose mo rin yan. Okay? Pangatlo, person officially classified as a confirmed case of COVID-19 or classified as suspected or probable, even if asymptomatic. Okay? Kung ikaw ay tines at positive COVID-19 at ikaw ay probable, suspect, or suspect kahit na asymptomatic ka, kailangan i-report mo yan. Okay? The individual who has common symptoms of COVID-19 prescribed by the DOH for the past 3 days. Kung ikaw ay may mga sintomas ng katulad ng sa COVID-19 sa nakaraang 3 araw, kailangan i-report mo yan. The individual officially prescribed by a medical practitioner na magpa-test ng COVID-19. Okay? Kanina binanggit natin yung mga kailangan report. Ito, sino ang dapat mag-report? Kung ikaw mismo yung taong nag-undergo ng test, kailangan i-disclose mo yan. Kailangan i-report mo yan. Pang-anim, yung tao na nag-iintay ng resulta ng iyong test, hindi mo pwedeng itago. Kailangan i-disclose mo o i-report mo. The individual officially advised to undergo isolation or self-quarantine at yung proof of completion kung nakatapos ka na. Pangwalo, the individual previously tested positive for COVID-19 and the succeeding official result that yielded negative. Okay? The medical practitioner or attending physician in a private or public medical institution or facility who has knowledge or to whom the circumstances above were reported or disclosed for the purpose of objective of contact tracing. Okay. Kung ikaw ay medical practitioner or physician, ikaw ay kailangan mong i-report or i-disclose kung ikaw ay nakaalam ng mga bagay tungkol dito sa mga tao na lumapit sa iyo upang for purposes of contact tracing. Kailangan i-report mo yan, kailangan i-disclose mo yan. Okay. The barangay captain, barangay health worker, residential or office condominium building unit owner, tenant, occupant, employee, staff, administrator, or village association or president, or head of the authorized personnel. Okay? Sila po ang mga taong kailangang i-disclose o i-report ang lahat ng mga nakasulat dito ng mga dapat i-disclose. Barangay, captain, health worker, building unit owner, tenant, occupant. Okay? Pati po yung ating mga village association president or head. Kailangan po itong i-disclose o i-report. At ang huli, yung head ng city health office. When and how the reporting or disclosure shall be done. Kailan dapat i-disclose? Kapag nalaman mo, within 24 hours, kailangan mo na itong i-report o i-disclose. Within 24 hours. Okay. Paano? Through official channel of communication as may be determined by DOH, City Health Office, or the City Mayor. Okay? Yan po ang mga dapat ipaabot o i-report o i-disclose sa ilalim ng batas na ito. Bakit po napaka-importante nito? Napaka-importante po ito para sa contact tracing, para hindi na po kumalat ang COVID-19. Ang impormasyon na to hindi dapat itago. Kailangan po itong i-disclose at i-report sa ating pong mga departamento na namamahala dito. Yan po ang Ordinance Number 13, Series of 2020, Mandatory Reporting of Minimum Relevant Information and Health Events pertaining to coronavirus disease of 2019. At ang pang-apat po at huling ordinansa na aking pong i-update sa inyo ngayon, Ordinance Number 14, Series of 2020, an ordinance authorizing the grant of COVID-19 hazard pay for all qualified employees and personnel, including those under job order and contract of service
of the city government of Taguig and a one-time special risk allowance for health workers, appropriating funds thereof and for other purposes. Ito naman po ay tulong ng pamahalaan lungsod sa pamumuno ni Mayor Lino Cayetano, Vice Mayor Ading Cruz, sa ating pong mga empleyado ng syudad na patuloy na tumutulong at lumalaban, humaharap sa ating pong laban dito sa COVID-19. Sila po ay ating bibigyan ng hazard pay at dun po sa ating mga health workers naman po, kasama ang doktor, nurse at iba pa pong mga health workers, nagbigay din po tayo on top of hazard pay is a special risk allowance para po sa kanila. Yan po ay sa ilalim ng Ordinance number 14. Yan po ang mga ordinansa na ipinasa ng Sangguniang Panlunsod. Ang Sangguniang Panlunsod po ay patuloy na nagtatrabaho, patuloy na naglilingkod sa inyo upang mapaglabanan itong ating kinakaharap na krisis. Para naman ho sa update sa ating pong patuloy na pagbibigay ng stay-at-home food packs, nakapagbigay na po tayo ng umaabot sa 422,775 stay-at-home food packs na maaaring gamitin ng 4 to 5 days. At yan po ay tuloy-tuloy hanggang sa matapos natin ang pangalawang wave para sa bawat pamilyang Taguigenyo. Wala po tayong pipiliin. Bawat bahay po ay makakatanggap ng pangalawang wave ng stay-at-home food packs. At update na rin po sa ating patuloy na pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa mga patuloy na lumalabag. Nakahuli po tayo ng mga ilang ating mga kababayan. Sa violation of RA 9165 and RA 11332, 4 po ang ating nahuli. Sa curfew for minors, 82 po ang ating nahuli. Sa violation of social distancing, 66 po ang ating nahuli. Sa unauthorized person outside residence, 255 po ang ating nahuli. Hindi po mag-aatubilit na tayo ay patuloy na sawayin at hulihin ang mga taong patuloy na hindi sumusunod sa batas at sa protocols ng enhanced community quarantine. Patuloy po namin kayong papahuli sa ating kapulisan at sa protocols ng social distancing. Yan po mga kababayan ang ating pong update sa araw na ito. Muli, kami po yung nakikiusap sa pamahalaan ng Lungsod ng Taguig. Ilang araw na lamang naman po kung tayo po'y susunod sa enhanced community quarantine, ito po'y maaaring malift. Pero kung tayo'y patuloy na susuway, baka po ito'y magtagal pa. Kaya kami po nakikiusap, gagawin ng pamahalaan ng Lungsod ng Taguig ng lahat para kayo'y matulungan at malalayan. Pero hihilingin namin ang tulong ninyo. Patuloy po kayong sumunod sa protocols ng enhanced community quarantine at sa social distancing. Kami po'y patuloy na sumusunod dito. Dito po sa Taguig, kami po ay nakikiusap, magtulong-tulong, magsama-sama tayo dito sa Taguig, magbayanihan po tayo. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.